Pasibay ako Balen, time check. Ayun, 5:51. At kasama natin ang grupo natin. Exploring Pampanga! Yan, masibay ako Balen niya. Kuya Alvin Notice taning Exploring Pampanga. So another bike adventure, episode 3. Kasi bayo ka Balen, alawaya ako Alvin Bautista. So, balik ko na. So yun guys, bali andito tayo sa mismong Astro Park or dun sa may Olympics guys. So time check ulit 5:54 AM. So malis kami sa Capas Public Market ng 4:20 AM. Kapag biyahe kami ng 25 kilometers. So start natin yung pinaka-vlog natin dito sa may Astro guys. Papakita ko, ito siya. Yun. So ito yung pinaka-Astro or yung tinatawag nilang Bayanihan Park. So yun mga kabalen, na pinaka-itinerary namin pala ngayong araw is pupunta kami sa CGC or yung tinatawag na Clark Global City. So after that, punta kami ng CDC. So papakita ko sa inyo guys kung gaano pa kaganda yung bike lane dito sa Clark. So kung gaano ba kasarap mag-bike sa pinaka-loob ng Clark. And then pupunta kami sa 𝗀𝗂𝗃𝗃𝗃. Try namin dumaan sa Lilil tsaka sa Pader guys kung kaya pa. Pero yung pinaka-original itinerary namin guys, CGC, CDC, and then 𝗀𝗂𝗃𝗃𝗃. Tara na! Yun guys, bali-balis na kami dito. So pasok na kami sa pinaka-loob ng Clark. Medyo mabilis lang yung mga sakyan. Handa lang tayo guys. So hey guys, another bike adventure. So papakita ko sa inyo yung mga pwedeng puntahan dito sa pinaka-loob ng Clark. I'm so excited kasi may bike lane dito. So safe na safe kayo guys sa pagbabike sa pinaka-loob ng Clark. And then paalala lang guys, no helmet, no ride. Always naman yan para secure tayo kung sakali magkaroon man ng aksidente. Pero sana wag naman sana. Yun, lagi nyo rin tandaan guys na kapag nagbabike kayo is nasa side lang kayo ng mismong daan para iwas aksidente. Yun o, update ko kayo mamaya guys kapag ando na tayo. So ito na pala yung Bayanihan Park, ang tinatawag nilang Astro guys. Ayan siya. So nakikita nyo guys, daming mga puno dyan pasok sa mismong Clark. Dito mag-start yung pinaka-bike lane ng Clark. So nasa tapat siya mismo ng SF Clark guys. Ayun siya. So secured na secured kayo pagdating dito sa loob ng Clark. Actually marami nang nagbabike kanina. Nasa Astro kami, ang dami nang dumadaan guys. Nice. Good morning SM City Clark. So yun guys, no, nasa likod natin si Raps, Jams, and then yung pamangkin ni Jams. Pagod na, medyo malayo na rin yung biyahe natin. So yun guys, halos papasok na tayo sa mismong Clark. So ito siya, ito yung pinaka-entrance. So check muna natin sa nakalikod. So guys, so doon medyo mas safe yung daan natin doon. Yun. Yun mga kabalen, first time namin pupunta sa BGC. So alam ko may ano doon, parang rough road na pwede sa mga MTB guys. So ito na siya. Pagkalagpas nyo dun sa mismong Clark Gate, sa mga 3 minutes, siguro 3 to 5 minutes, first stoplight, kakanan kayo guys. So ito na yung papasok sa may Yokohama. Then later diretso tayo doon sa may CDC guys. Yun, nagpakita rin ang haring araw. So guys, hey Rob! Oh nana! Yo! Yan na, marami ka na exposure! Yan ang aking
exposure dito na. Actually guys, yung episode 2 ng ating bike series nga dun sa exploring Tarlac natin. Nagano siya, nag-take siya ng vlog pero na-delete. Okay. Side to side na-delete. Ayun guys, no, may bago tayo kasama. Si RJ, pamangkin ni Jams, ni Ian Zud. Nagtatampo si Marshall Control, ayun. So yun guys, no, nagtanong kami kay Manong Guard kanina. Actually hindi masyadong kilala yung CGC or yung Clark Global City. Siguro nasanay sila pag tinatanong CGC, tuturo nila yung CDC. So diretso lang doon. Pagkaliko natin dun sa first stoplight, so kakanan kayo guys, diretso lang. So may mga madadaanan din kayo mga stoplight dito. Pwedeng yun naman siyang i-google map guys, no. CGC Bike Trail. So nag-stop kami kanina. Ginugel ko muna siya kasi hindi namin talaga alam kung saan yun. So ito yung first time namin pumunta dito. Let's see! Alright. So ayun guys, bali halos nandito kami sa CGC. Ito na yung pinaka bike trail. Ang dami rin palang ito yung pinaka park na pinos ni Sir Louie ng Pampanga. Later guys, mapapicture tayo doon. Yun yung pinaka shrine eh. Nakalimutan ko yung pangalan ng shrine. Ayun, may mga rampa din pala. Nice. So kung mailig kayo sa mga bike trail guys, pwede kayo dito. So may mga rampa pa. Pwede ba magrampa yung bike dyan, mga MTV? Yun guys. Ayun! Ayun siya guys. Hindi naman pala siya mahirap hanapin. Basta pinaka-landmark nyo yung stoplight dun sa may Yokohama, and then diretso lang kayo guys. Then stop over kayo, search nyo yung CGC Bike Trail. So yun mga kabalan, bali try natin yung pinaka-trail dito sa CGC. Papakita ko sa inyo guys kung paano yung pinakadaan. So bagal-bagal tayo para makita nyo mabuti. And then guys, mamaya gawa tayo ng montage. So ito siya, track number 2 starting point. Dito siya. So may, medyo mas mataas pala siya. So kailangan pala talaga hindi ka pwede mag-1-hand dito guys. Ayun siya. May mga araw naman. Yun. Medyo pataas guys. Dapat pala bagal-bagal kayo dito. Nice. So yun na kabalan-balian, dito na tayo sa mismong bike trail dito sa CGC or yung Clark Global City. So may dalawa siyang truck. Truck number 1. Ito pala siya. Truck number 1 guys, kung gusto nyo ng medyo mas extreme yung trail nyo. So may, yun nga, may pakorba siyang medyo mahirap. And then sa truck number 2 starting point guys, ito siya. Diretso lang kayo dyan. Medyo mad lang yung trail dito, pero ang sarap sa feeling guys. Rise, ride and run.
kabalan, kung gusto nyo mag-trail dito sa CGC, so ingat-ingat lang guys. Medyo mabato rin naman siya. So sa mahilig sa mga trail, kayang-kaya to. Kung gusto nyo mas mabilis, nasa inyo yan guys. Pero kung first time nyo mag-trail, so much better, ingat-ingat kayo guys. And syempre para secured at ligtas yung rides nyo guys, or yung pagbabike nyo, laging tandaan, no helmet, no ride. So yun kabalan, bali galing na kami sa CGC Bike Trail. So papunta na kami sa CDC guys. Dun sa pinasukan natin kanina sa first stoplight, diretso lang kayo, mapupuntahan nyo na yung CDC guys, yung 𝗺𝗲𝗱𝗏𝗏 Development Corporation. So sa ngayon guys, dito kami sa mismong CGC pa guys. So parang nasa ibang lugar ka, hindi mo isipin na nasa Pampanga ka guys. And then ito na yung medical city Clark. Nice. Hey Rob! Oh sure! Hey Jumps! RJ! So yung kabalan, no, bali andito na tayo sa mismong stoplight. So magta-turn right tayo guys dito. Ayan siya guys. So dito tayo galing kanina pagpasok ng Clark. Kailangan natin dumiretso guys. SG, go na. Go na. So yun guys, no, may mga bike lane dito sa loob ng Clark. So wag lang kayong gumigna sa daan guys, baka mahuli pa kayo. Woo! So yun nakabalan, bali yan, dito na tayo sa isang stoplight dito sa Clark. So sa kabalang side guys, makikita nyo, so may pakanan dito. Ito na yung napakagandang bike lane ng Clark guys. So let's see, papakita ko sa inyo guys, tara. So yan siya guys. Good morning po. Yun na kabalan, bali kung dito kayo dadaan, mas secured at hindi delikado kasi dun sa mismong side doon may mga pasaway pa rin ng mga drivers. Yan siya guys. Hey Rob! Exposure Lodi! Hey RJ. So yun guys, no, napakaganda dito sa bike lane na mismong Clark. Woo! Yun guys, no, sumikat na yung aring araw pero hindi gano'n nakakasakit sa balat kasi medyo maulap yung panahon natin guys. Yun na kabalan, kung mapapansin nyo may part ng bike lane na napakaraming puno guys, no. Ayan siya, napaka presko. Kaya talagang ang sarap magbike dito sa loob ng Clark guys. Punta na kayo dito. And then pag pumunta kayo guys, no helmet, no ride. Laging tandaan. Good morning po. Pagod pero worth it guys. Ang sarap sa pakiramdam. So yun, malapit na tayo sa CDC. Update ko. Yeah. Konting pash na lang. Pash na lang. Konting pash na lang guys. At mararating na natin yung CDC. So ito yung Clearwater Resort. So nakita ko ito dun sa post ng moderator ko sa Explore Pampanga group. Napakaganda guys.
Good morning po. So yun guys, nandito tayo sa may CDC. Bali, stopover muna kami dito. Pahinga muna guys. Mamaya na natin gamitin yung breathing technique ni 𝗙𝗪𝗀 guys. So yun, kung gusto nyo magpahinga, may 7-Eleven dito guys. So yun guys, nandito na tayo sa mismong CDC. So kung gusto nyo magpa-picture, ayun nga siya. Ito na mismong CDC Clark Parade Ground. So pwede kayo mag-bike dyan. And then pwede na rin kayo mag-jogging. And then ito yung minsan may nagtatanong sa akin saan na magandang pumunta na museum dito sa Pampanga. So ito guys, Clark Museum. Yun guys, tara check lang natin yung sa pinakaharapan ng Clark Museum, pero hindi tayo papasok. Alam ko hindi pa siya open. So next time guys, sasadyain natin itong Clark Museum. So nasa pinakatapat lang naman siya ng Clark Parade Grounds. So ayun, museum operating hours Tuesday to Sunday 9 AM to 4 PM. So close every Monday and during public holidays. Clark Museum and 4D theater schedule of peace. Yun, 20 bucks below walk-in. So yun guys, bali andito na tayo sa mismong CDC or sa Clark Parade Ground guys. So mamaya guys, i-content natin dyan. So pwede kayong mag-jogging dito tuwing umaga. And pinakaloob ng Clark, syempre napaka-presko ng pinaka-place. So yun guys, choco mucho break muna tayo. So pampay-energize. Napagod na kami. Pag mula pala dun sa Astro hanggang dito sa may CDC or papasok ng Clark, paon siya. Hindi mo lang namamalayan guys, pero paakyat yung daan. Apple, you're ready. Ano masasabi mo? Masarap ba siya mo? Oo, ito yung isa sa mga pagkukuhanan natin ng energy. Kasi medyo malayo-layo pa yung babalikan natin. Ikaw. Masarap pag libre. Ikaw. Natawa lang si Jardy. Yun guys, comment down below kung ano ba yung pampa-energize nyo na pagkain guys. Yung guys, paalala lang kung saan man tayo magpunta sa mga pasyalan dito sa Pampanga at Tarlac guys. Galing magtapon sa tamang basurahan guys. Ito sa mismong loob ng Clark, may mga basurahan naman siya dito. So may food waste, paper, tsaka plastic and cans. Yung guys, may makita kayo din mga plastic or bottled water sa mga dadaanan nyo. Much better is pulutin nyo and then itapon sa tamang basurahan. So yun kapalit, kung gusto nyo mag-jogging dito sa Clark Parade Ground, so open siya guys. Ayun guys, naglalakad muna kami. So later punta kami ng Aqua Planet. Nag-change plan kami, dapat punta kami sa 𝗀𝗂𝗃𝗏𝗏 Bridge, pero parang mas mahirapan kami pauwi kasi ayaw namin dumaan sa may Bamban kasi puro sound doon. So chill muna. Later update ako pag andun na tayo sa Aqua Planet. So yun guys, nandito pa rin tayo sa may CDC, sa malapit sa Clark Parade Ground. So may playground dito. May mga sama kayong mga bata guys, pwede nyo silang dalhin dito. So ito yung picnic ground. And then sa kabilang side guys, makikita nyo yung mga tamo or yung commercial central guys. So soon magko-cover ulit tayo sa commercial central guys. So ayan siya. Yun. Nice. Punta na kami sa Aqua Planet. I think nasa 5 kilometers, so 3 kilometers na lang siya mula dito sa Clark Parade Grounds. Pahinga kami ng almost 30 minutes dito sa may CDC guys. Kumuha muna kami lakas. So yun, kung pagod kayo, okay lang naman magpahinga. Huwag nyo pilitin yung sarili nyo guys, baka naman mahilo kayo dyan. Yun, kailangan ko na yatang gamitin yung breathing technique ni 𝗙𝗪𝗀. Alright, yun guys, kung gusto nyo pala pumunta ng Aqua Planet, kung nasa CDC kayo guys, pwede nyo naman siyang i-Google Map, makikita nyo naman doon.
Then susundan nyo lang naman tong bike lane dito sa 𝗀𝗏𝗏. So dito rin pala yung bicentennial park. Medyo makapag-rest kami kasi pababa yung daan dito. Yan guys, oh, ang daming nagbabike ngayon kahit Monday. So sa inyo tuwing weekends or Friday to Sundays guys, maraming nagbabike dito. Good morning po. Good morning. Yun guys, medyo daan-daan lang tayo kasi meron sa harapan natin. So nadaanan natin kanina yung bicentennial park. Pwede rin kayong magtambay doon. Sa buong pamilya pwede rin guys doon. Sarap. Sarap ng hangin. Yun guys, na-compare sa pagmo-motovlog, mas na-appreciate mo yung mga pinupuntahan mo kapag nagbabike ka kahit pagod guys. Pero napaka worth it kasi pinadyak mo yan eh. Kahit maraming ahon, pagdating mo doon, worth it guys. Yun nga lang pagkakaiba kapag motovlog tayo guys, mas madali nating maipakita yung daan sa mga followers, subscribers natin. Pero sobrang sarap guys sa feeling kapag nagbabike ka. Tapos pag andun ka na sa pinuntahan mo guys, nice. Pero ngayon guys, may panganib na naman parating. Ayan siya guys. Woo! Ahon Lodi. So patayin ko muna. So ayun guys, no, eto na yung ahon. So ayun, kasama natin sa likod si Jom, si Rob, and then si RJ. Say hi to my vlog. Ahon guys, ahon Lodi. Yun grabing ahon yun guys. So update ko na lang kayo kapag andun na tayo sa Aqua Planet guys. So ito yung daan, no? Woo! Pagkatapos ng ahon pababa, ang sarap ng hangin. Alam mo yun ang sarap mabuhay sa mundo. Ang sarap talaga pag pinagpapaguran mo yung isang bagay, no? Hindi yung nakuha mo lang ng basta-basta. Kailangan mo muna mabutin, and then doon after nan may naghihintay na surprise sa'yo. Yun guys, finally dito na tayo sa Aqua Planet. So pagkagaling natin sa CDC guys, nasa 10 to 15 minutes yata yung biyahe namin pagdating dito. So i-google map nyo lang papunta dito sa Aqua Planet. Madali lang naman siyang puntahan at konting ahon lang naman siya. So yun guys, hanggang dito na lang. Huwag niyong kalimutang i-follow pala yung page ng Padyakanventure PH. So mapipicture natin tayo dun guys. So hintay lang natin. And then para makapanood kayo ng mga bike series natin, huwag niyo rin kalimutang i-follow yung Exploring 𝗙𝗏𝗏 and Exploring Pampanga natin guys. So yung first episode natin, yung 1 and 2 is mikot tayo sa 𝗙𝗏𝗏. So pinost ko siya sa Exploring 𝗙𝗏𝗏. And then yung bike series episode 3 natin guys, ipopost natin sa Exploring Pampanga. Yun guys, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And then share nyo na rin tong videos to guys para makita nila. And then may guide sila paano pumunta dito sa loob ng 𝗙𝗏𝗏𝗏. So galing kami ng CDC sa Bike Trail. And then pagkatapos nang pumunta kami ng 𝗙𝗏𝗏𝗏 Parade Ground. And then dumiretso kami dito sa Aqua Planet. Yun guys, until our next vlog.